So, ika din natin tuloy. Tadi nga usap. Oh, ano ka? Wala kang tuog. So, ini ya. May damo tas mabubuhatin. Ha? Ano? Ini nga dulo kapal pa bulo may husbol mo. Agi. Ano yan it? Bandage. Ayo. Dapat first. Sino tayo kuan first aid? Magkasama tayo. Sasama. Next. Step forward. 3 step. Para matapos na Ano? 2 step forward. 2 step forward. Hindi na pakadila. Di ba may dagat instruction on? Asa nga ni 2 step forward. Instruction na matayo. Okay, ma. Ano trust? Kapag mo lang, ito pero wala ang pag-ibangin sa mga kasama. Ha? Paulo! Ano Paulo? Ang magabi nga nag-prank na naman. Eh ano? Na? Pahinayal at pag-ibang pa. Ayaw, may sakit ko ano ito. Okay, para good ini. Hindi daw. Sige, try lang eh, try. Sige, susugaron mo, tapos susugaron mo tintod, luha, dadagpason mo. Kailangan may ko, ha? Ha? Sige, bubuliwan ko, ha? Bubuliwan ko natin tintod, ha? Igigbaw. Igigbaw. Awa naman. Ano na yung yakap tingahaw? Deres ya. Sige, ano man, relax danay. Mag-iinha kita, kahingkarda mo kaniyo. Ha? Iyuyungod ko ha. Iyuyungod ko ha. Ihataas din tudlo. Nagpas ha. Nagpas. Okay. Last. Direct mo panganit ha. Ano? Ha? Ano man, back out na lang. Ha? Ano man? Mahap na dyan. Iyuyungod ko ha, iyuyungod. Igbaw din tudlo. Igbaw din tudlo. Igbaw pa. Sige, nagpas ha.
Parot na spike. Parot na spike ba? Kaya wala yung pawali mo kutsilyo. Tado nga ba? Tado. Sige. Pero kung nakapresent yung ito. Wala 50-50 ka. Isa ini ha? Abad ka muna. Iwas ba nila diap? Sigbaw din tulo. Sigbaw. Sige nagpasa. Usog ha. Siya. Ire mo ginuhusog. Sugar ha? Oo. Yung mo to. Ini ha, ini. Sige, sigbaw din tulo. Sige, nagpasa. Ayan na, may kayo buwaray. Sige, yung tumawa. Sige, nagpasa. Baw. Waray, sakitan lang, sakitan lang. Sige mo kinikiwas ka daw kita nung makakamot. Nakiwit yun, nakiwit. Oo, dere. Kiwit yun. Sige, yung baw tuntun. Ga! Ga! Kuana. Mana na lang first aid. Juan, dun. Nakalukot yung mga tubo. Hanggang saan ba yan? Sige. Ha? Iya, kapi nga ho. Hindi hanggang saan dito? Oo, kailangan. May go. Kinanglan tumahos din pa mo. Ha? Oo, sige rito. Mas gaga, just go. Mga yun na light on mo, Kim. Sige, okay na ha. Sige, igbaw tin tudlo. Igbaw. Igbaw tin tudlo. Ga! Aray ka igo. Sige, yung ko lang ha. Sige. Ga, husga. Para hindi rin mo ginuusog. Kailangan magbuhok ng tudlo. Oo. Gas, kailangan tudlo. Ay, man lang masama. May dito daw. Pagkapuntahan po, hulo ka bang nagsisineri nga? Dahil kutsilyo, hindi rin mga magkudiya. Ipasusukin ninyo nga ni kutsilyo. Grape, ilang na yung gulo. Gusto ko na malaniyo. Ayaw, hikap madagpasin eh. Gusto ko maglaguting ay. Sabi ko Ito. Sige, bunin niya rin. Sasakin tudlo. Sige, nagpas. Nagpas! Ga! Waray dulot nga ni, waray. Ano man? Anak, kay ginululan na ito ba? Di ba nagtuturo ng panatin mo makatin? Ano man? Sige na. Sige, final. Nay, yung ko para makarap sa pangalan. Sige, nagpas! Ga! Ga. Waray mo, ga. Waray nga ni pa ang kaino. Last na ini ha, last. Kailangan husgon mo ini ha. Sige, baw! Bawan pa! Ga!
Waray kayo. Yung gagawas mo. Ikaw mo na lang pagsugal. Kaya, ikaw lang Ano mo kayo mag-inihakit daw? Uri, tulis. Ano man? Dahil ba? Pili mo suwat. Huwag yung padayon. Dahil. Ay, mauli mo na po. Siga. Saan ka sa? Siga. Tapos na. Dadogo. Panot bitaday. Tawakin. Tuma. Ano ba yung tanggalan mo ng suwat? Naku. Pula tadi pulau kinatanggal. Reso. Backslide nga dako hidjanin. At nagtanggalhan Okay, kuan. Nagtanggalhan kuan. Nagtanggalhan punyos. Reso na reso. Oh, ayan na. Yuka, dito, video eh. Daman. Hindi ko papakita sa inyo. Feel yun, kailangan. Kapiga po. Nairat pag ikang baka masawa. Sige, kapiga pala. Naya lang. Kuha ko. Ini nga pag-chili, dadat pa sa mga. Yung mo pwede. Kain ka, wala to. Wala ito niya. Hindi dadat pa sa mga. Wala ito niya. Wala. Prinso ko na. Nakita ka? Atin dahil. Ano Marvin daw yun? Ga! Chong. Iya, ako ginagto. Maray man sa aman. Dilan maray ka sa aman. Nga, di ba na usa?